Magwaray. O yan diyan mga kuan waray-waray. Pinistik ka mo mga tagawara. Mga magraksik man ka mo. Diri kasi amon magpurot. Jadi naman waray-waray yun eh. Tagapurong ganito niya. Ayan. Mga kakalawang, ayan ang aming katrabaho ngayon itong buong barko. Tatanggal daw kami ng kalawang. Sige. Hello. Ako yung manager nila. Ayun po yung assistant ko. Ayun po yung assistant niya. Dreamy.